morning guys, welcome back to the channel. So today pupunta tayo ng Cavite guys. Sobrang overdue na nito. Ito, isa to sa mga pinakahihintay namin. Kunin yung bagong headlight or yung headlight na premium para dito sa CRV na Gen1. So first time namin dumaan dito. Ito yung bagong extension no? Yung Skyway extension. Sa mga hindi pa nakakadaan guys, ito siya. Libre pa, Free pa pala to. Mukhang bibilis yung biyahe namin instead of 1 hour, para mga 45 minutes na lang as per Waze. So kompleto ang mga boys. Road trip muna kami papuntang south. B-roll muna tayo. So, dito na kami guys. South Plus Auto Performa. Okay, Sir Jovin. Ito yung headlight. Puro mga yung mga shades holder ko parating pa lang sa Gen1 ni Sir Jovin. Yee! You know yung black dash, no? Ito yung nahanap ko guys, yung black. Ganda. Solid. Yan pinawitan sa akin ni Emboy. Kasi binenta niya yung ganyan niya kasi hindi si yan, daylight. Daylight siya. Saka yung rear pump. So ano to, stock? Ay, o putol? Putol. Ito nga yung sinasabi. Dami yung ganyan. Pati yung Ito mo talaga sobra. Kasi dapat sa EG naman. Oo. Dilaw. Sa dilaw. Oo. Chrome dazzler. Yung turtle wax na chrome trim restorer. Natakot din ako. Sabi ko, testing ko sa overrider. Baka maput-put. Wala na naisipin ko rin. Ganun din ako sa manual box. Yun ang manual. Mati. Wala naman ako masyadong pang... Tapos yung windshield ko may ulat. Kasi nabasa ko sa akin. Kaya... Tsaka matibay ka. Thank you for Oh, thank you. Oh, sa mga JDM parts guys, Thank you. Thank you. Thank you. Bro, thank you ulit Sige po, thank you. Sabihan mo pagka meron ka bang dash. Oh, sige. Thank you. Thank you. Sir, paano ako papasok? So yun guys, nakuha na namin yung headlight kay Sir Jovin. Kain muna kami, sobrang gutom na. Jolly Spaghetti. Yo, to. Siyempre, Jobby boys. Let's go. So, bahay na kami. Ito na yung headlight. I-unwrap na namin para makita na namin talaga yung actual condition niya. Pero fresh naman to Kasi pinakita naman na sa akin to ni Sir Jovin. Yung dumating. So, ayan. Sige.
Ito yung isa sa mga kulang ko na lang eh. Para sa pagbuo. Walang putol oh. Usually kasi yung mga binibenta ng mga surplus, putol yun dito guys. So, yan siya. So, ayan, lilinisin na lang namin siguro to. Madali lang naman, pero yun nga, sobrang fresh. Ganda. Dark chrome siya. Yan kasi yung premium eh. So, yung isa, buksan na rin namin. Ayan din. Meron naman tayo dyan yung Megwares eh, yung pang linis ng glass. So, natanggal naman siya yung mga ganito. Dali naman yung tanggalin, pero fresh na guys. Ganda. So na-unwrap na namin yung dalawang headlight. Napunasan na rin namin siya. Gamitan na rin namin siya ng headlight cleaner. So ayun na siya guys. Sobrang fresh talaga. So hintayin nyo na lang din sa next video yung pag-install namin ito. Ayan, ganda. Sobrang worth the wait. So ayun, pahabol na clip guys. In-adjust lang yung coils. Medyo sinagad lang ng onte.